Ang munggo ni Rhea. Luluto ng munggo with Patola. fatola. Ito naman. Ha? Kira? Muna. Subo. Muna tayo ha. Munggo muna tayo kasi Okay naman yun, masarap yun. Hindi ba kayo kumakain ng ganyan? paborito namin ito. Hmm? Kala ko kapag 7 digit na yung sahod. Ano kasi, kapag may Hindi kumakain ng munggo. may gata na to, parang hindi na siya masyadong. Simpleng munggo lang. Bakit ganyan ka mag-iwan? Wala tayong ano. Bara-bara na lang. Yun ah. Ayan na, pinapakulan na po yung munggo. Ito yung munggo na nasa tindahan. So sabi ko kaysa masayang masira, ito idala dito at gawing ulam namin. Panoorin niyo yung si Rhea habang niluluto itong munggo. Okay, let's start now. Nag-play na yun. Itong bango, sige ko na. Ako sa kanila, nilabas mo nila. Ha? Baka pa sige. Nilabas ko na. Yan ba yung bili mo? Tao sa tindahan, guys. 3 days, walang pasok. Walang Mo yan? Hmm? Bukas wala ding Wala pasok. nga.
Sola. Hmm? Pag-ulag Prito, puntaan yung bangus, Ren. Ano bangus? Yung bangus mo ng sushi. May bulan? Dili. Pinirito. Medyo rin naman baka kulangan ng kasi mo. Okay. Lagyan na din natin yung dahon ng bangus. Huwag kang matiko. Ano? Dito si Bimbo ng bulat. Wala ko ng butada. Ano gusto ng mga guests? Ma'am? Kasi suba siguro. Okay na po ito. Ayan. Okay na na. Bulat. Balik-balik dito sa pang. Okay. Ayan na siya, guys. Done. Ilagay ko dito. Wow. Lamit. Hindi mo naman nagkita ng bulag. Pan ka na. So, now, Chan, ito Chan! Ito! Tatay, wala ka noon. Wala may electric pan diri ha, bantay lang. Igang kayo. Muro ako electric pan sa sulod. Ibong ag. Loy? kilo kasi. Ako na ito, parang tinigang mga kayo. Ito boneless. Ay, hindi pala siya boneless. Ako na ito rin.
Bye-bye.